Magandang araw po sa inyong lahat mga ka-online. Ako po ang inyong si Papa Dudut. Huwag kalimutan na mag-like, share, and subscribe. Hanapin din po ang iba ko pang mga channel. Sa ating episode ngayong gabi, madalas sa isang pamilyang Pilipino ay malaki ang responsibilidad ng panganay na anak. Kapag walang magulang ay siya ang pansamantalang humahalili para maging magulang sa mas nakababatang mga kapatid. Kung minsan pa nga ay siya ang inaasahan na magbibigay ng pinansyal kapag siya ay may kakayahan ng kumita ng pera. Sa iba ay madali ang maging panganay, ngunit meron din na mahirap. Pero paano kung hindi lamang ang bantayan ang mga kapatid ang iyong responsibilidad bilang isang panganay? Paano kung may mas mabigat pa na dapat mong pasanin bilang panganay sa inyong magkakapatid? Dear Papa Dudut, magandang araw po sa inyo. Babatiin ko rin kayong lahat na nakikinig ng sulat kong ito. Sana po ay palagi kayong ligtas sa kahit na anong uri ng kapahamakan. Bago pala ako magsimula sa aking kwento ay gusto ko munang magbigay ng paalala sa mga listeners na masela ng pangyayari ng buhay ko na aking isishare. Itago mo na lamang po ako sa pangalang Annie. Panganay ako sa aming magkakapatid. Bale, meron po akong tatlong mga kapatid at malayo ang agwat ng edad ko sa mga sumunod sa akin. 4 to be exact. Lahat kaming magkakapatid ay babae. Akala nga noon ng nanay ko ay hindi na ako masusundan pa kasi ilang taon na ay hindi pa rin siya nabubuntis. Pagkatapos niyang manganak sa akin. Pero after ng 4 na taon ay muli siyang nagdalang tao at nasundan pa yon ng 2. Hindi mayaman ang aking pinanggalingan na pamilya. Nakatira kami noon sa isang kubo na malapit sa paanan ng bundok. Malayo ang mga kabahayan sa amin kaya parang solo namin ang lugar na yon. Ang tatay ko na si Norman ay isang magsasaka. Kung minsan ay nangangahoy siya sa bundok ng panggatong at ibinebenta niya. Ang nanay ko naman na si Rowena ay isang labandera. May malapit na ilog sa aming bahay at doon niya nilalabhan ang mga pinapalabhan sa kanya. Kahit kapos sa buhay ay pilit pinag-aral pa rin ako ng aking mga magulang. Sinusuklian ko ng pag-aaral ng mabuti ang paghihirap ng nanay at tatay ko sa pagkita ng pera upang matustusan ang aking pag-aaral. Pangarap ko noon na maging isang flight attendant kasi medyo matangkad ako. Gusto ko kasi na nakakapunta ako sa iba't ibang lugar o bansa. Tapos nakasakay pa ako sa eroplano. Kapag nagtatanong ang teacher namin kung ano ang pangarap ko, ay sinasabi ko na maging flight attendant pero pinagtatawanan ako ng mga kaklase ko. Hindi raw yun matutupad kasi wala kaming pera para pampaaral. Ginawa kasing katatawanan ng iba ko kaklase ang pagiging mahirap ko, Papa Dudut. Meron pa rin namang mga tao na naniniwala na makakamit ko ang aking pangarap. Si Teacher Erica na advisor ko noong grade 6 at ang kaibigan kong si Chantal. Sila mga taong palaging nagpapaalala sa akin na huwag makinig sa mga sinasabi ng ibang tao na wala akong mararating dahil sa mahirap ako. Lalo na si Teacher Erica na sinasabi na kahit mahirap ako basta maging masipag, masikap at matiyaga ako sa buhay ay magtatagumpay ako. Masayahin akong bata noon, Papa Dudut. Hindi ko ginagawang dahilan na wala akong baon para hindi pumasok sa school. Kahit gutom ako ay hindi ko pinapakita sa iba na nanghihina ako. Palagi ako nakangiti at pinapakita kong masaya ako at kayang tumawa kahit na hindi kami mayaman. Ngunit sa likod ng aking masayahing pagkatao ay isang malungkot na ani ang nagtatago. Lingid kasi sa kalaman ng lahat ay inaabuso ako ng sarili kong ama. Pang-aabuso na tila naging normal na sa akin dahil bata pa lamang ako ay nangyayari na yon at walang nakakaalam kundi tanging ako at ang tatay ko. Nagsimula ang sinasabi kong pang-aabuso noong 8 taong gulang pa lamang ako. Natatandaan ko na kami lang ni Papa ang nasa bahay ng umagang yon. Tinawag niya ako dahil may gagawin daw kami. Nasa labas ako ng bahay at naglalaro. Pinasarado pa niya ang pinto. "Ania, marumi na ang damit ko at kailangan ng palitan." Ang sabi ko ay kaya ko na kasi tinuruan na ako ni Mama, pero nagpumilit si Papa na siya na raw ang magpapalit ng damit ko. Hinubaran niya ako at hinawakan niya ang maselang parte ng aking katawan. Naulit yon. Sa una ay hawak lang hanggang sa mas lumala pa ang ginagawa niya sa akin. Palagi niyang sinasabi sa akin na huwag akong magsusumbong kay Mama o sa kahit na sino dahil magagalit siya. Papaluin niya raw ako, Papa Dudut. Bilang bata na takot sa palo ay hindi ako nagsabi kay Mama sa ginagawa ni Papa sa akin. Sa tuwing buntis si Mama ay palagi yung ginagawa ng tatay ko sa akin. At habang nagkakaroon ako ng isip ay nare-realize ko na mali ang bagay na yon. Hanggang sa pag-edad ko ng 11 ay sinabi ko kay Papa na hindi niya yon dapat na ginagawa sa akin dahil anak niya ako. Tinakot niya ako na papatayin niya kami ni Mama kapag hindi ako pumayag sa gusto niya. Natikom ang bibig ko at tiniis ang pang-aabuso sa akin ng sarili kong tatay. Takot at hiya ang humihila sa akin para huwag magsumbong sa kahit na sino. Grade 6 na ako noon pero patuloy pa rin si Papa sa pang-aabuso sa akin. Kapag kaming dalawa ang nasa bahay ay alam ko na kaagad ang mangyayari. Paghuhubarin niya ako at hahawakan ng aking dibdib at ang ibabang parte ng aking katawan. Kung demonyo ang tingin ko kay Papa ay iba ang tingin ng mga taong nakakakilala sa kanya. Na isa siyang mabuti at masipag na asawa, ama at kaibigan. Ang swerte mo talaga kay Norman, Rowena. Biruin mo ha, hindi nang bababae. Abang asawa ko kahit na ilang beses ko nang nahuhuli ay hindi pa rin humihinto sa pagtikim ng ibang putahe. Narinig kong sinabi ng isang babae kay Mama habang nasa labas sila ng aming bahay. Tunay naman na swerte ako kay Norman. Masipag at hindi ako binibigyan ng sakit ng ulo. Mahal na mahal niya kami ng mga anak ko. Ang nakangiting tura ni Mama sa kausap niya. Yung asawa ko kasi kapag hindi ko napagbibigyan ay sa iba nagpupunta, sambit pa ng babae. Buti at hindi ganyan si Norman. Kaya niyang magtiis. Nakita mo nung buntis ako. Hindi ako nagpagamit sa kanya ng halos 1 taon pero nagawa niyang magtiis. May pagmamalaking wika ni Mama. Gusto ko sanang sumali sa usapan nila para sabihin na mali sila ng pagkakakilala sa lalaking pinag-uusapan nila. Gusto kong sabihin na kaya hindi nang bababae si Papa ay dahil ako ang ginagawa niyang parausan. Pero palagi akong natatakot na sabihin ang mga bagay na ito. Palagi akong nahihiya sa pwedeng sabihin ng mga tao sa akin. Ayoko rin kasi na pag-usapan ako at kaawaan. Sa pag-edad ko ng 12 ay sinimulan ko nang magkaroon ng buwan ng dalaw. Nang malaman yun ni Mama ay kinausap niya ako at sinabi na kung ano ang dapat kong gawin at mga mangyayari sa katawan ko para hindi ako magulat o mabigla. Aniya, pangalagaan ko ng husto ang katawan ko dahil dalaga na ako. Pwede na raw akong mabuntis kaya dapat ay responsable ako sa mga kilos at desisyon ko sa buhay. Isipin ko raw ang pwedeng maging resulta ng gagawin ko bago ko yun gawin. Si Papa naman ay sinabi na hindi pa ako pwedeng magpaligaw at lalo na ang mag-boyfriend. Hindi ako makapaniwala na nagagawa niya yung sabihin sa akin sa kabila ng kababuyan na ginagawa niya sa akin. Sa kabila ng pagkakaroon ko ng buwan ng dalaw ay hindi pa rin huminto ang tatay ko sa pang-aabuso sa akin. Minsan nang kami lang ang nasa bahay ay nagtangka muli siya pero sinabi ko na sana ay tumigil na siya dahil baka mabuntis ako. Tinawanan niya ako. Hindi pa raw ako mabubuntis kasi bata pa ako. Dapat nga daw ay matuwa pa ako kasi inihahanda niya ako sa bagay na gagawin ko kapag nagkaroon ako ng asawa. Yun din ang unang beses na talagang may ginawa ang tatay ko sa akin. Nilagnat ako ng ilang araw at walang kaalam-alamang nanay ko kung ano ang totoong dahilan kung bakit ako nagkaroon ng lagnat. Halos hindi ko magawang maglakad ng maayos dahil sa bagay na ginawa ng walang hiya kong tatay sa akin. Mas lalo ako naging aware na mali ang ginagawa ng tatay ko sa akin nang naapektuhan noon ang aking pag-aaral. Hindi ko na kasi magawang makapag-concentrate sa mga lessons namin sa school dahil palagi kong naiisip ang nangyayari sa buhay ko. Iniisip ko kung ano nga ba ang nagawa kong kasalanan para maranasan ko ang ganong pagdurusa. Baka kasi may nagawa akong mali kaya pinaparusahan ako. Ang totoo ay gusto ko nang sabihin kay Chantal o kay Teacher Rowena ang lahat. Pero takot pa rin ako sa resulta kapag ginawa ko yon. Kung ang ibang bata ay ayaw sa school, ako naman ay kabaligtaran. Mas gusto ko na palagi akong nasa paaralan kesa sa aming bahay. Sa school kasi ay walang nangaabuso sa akin. Puro aral at laro lamang ako. Sa school ay nararanasan ko kung paano maging isang bata at estudyante. Kapag uwian na ay mabigat ang loob ko. Ayokong umuwi sa bahay dahil makikita at makakasama ko ang taong inakala kong magpoprotekta sa akin. Pero siya pa palang gagawa ng masama sa akin. Kung meron lang akong maaaring puntahang iba, after ng school ay doon muna sana ako. Pero wala bahay school at school bahay ang aking buhay, Papa Dudut. May mga pagkakataon na gusto kong tanungin si Papa kung bakit niya yon ginagawa sa akin. Kailan niya naisipan na babuyin ako? Aksidente lang ba ang lahat? O talagang ganong klase siyang ama? Sana pwedeng mamili ng tatay. Sana bago ipanganak ang isang bata ay may kakayahan siya na piliin ang magulang na magpapalaki sa kanya. Ngunit ang bagay na yon ay imposible. Malas lang siguro ako na napunta ako sa isang ama na napakadumi ng utak at budhi. Pumasok na rin sa utak ko ang maglayas, Papa Dudut. Yung magpupunta ko sa lugar na hindi alam ng tatay ko para hindi na niya ako masundan. Naisip ko kasi na kung hindi ko kayang magsalita ay maganda na umalis na lamang ako sa bahay namin. Kaya lamang kapag naiisip ko kung saan ako pupunta at kukuha ng kakainin ko ay nawawalan ako ng lakas ng loob na maglayas. Hindi ko pa kasi kaya ang tumayo sa sarili kong mga paa ng panahon na yon. First year high school na ako at sa murang edad ko ay nagkaroon na kaagad ako ng boyfriend. Third year high school ang naging unang nobyo ko. Inilihim ko yon sa magulang ko dahil alam kong magagalit sila kasi bawal pa ako makipagrelasyon. Pero sa lalaking yon ay naranasan ko ang paggalang na hindi na ibibigay ng tatay ko sa akin. Kaya kahit bawal ay ginawa ko pa rin. Ngunit totoo na walang sekreto ang hindi nabubunyag. Nang malaman ni Papa na meron akong boyfriend ay galit na galit siya. Binugbog niya ako at nagbanta pa na kung hindi ako makikipaghiwalay sa boyfriend ko ay kakalbuhin niya ako para hindi na ako makalabas pa ng bahay. Nung una ay nagmatigas pa ako. Hindi ako nakipag-break sa boyfriend ko. Kaya nang malaman ni Papa na kami pa rin ang nobyo ko, ay kumuha siya ng gunting at ginupitan ang aking mahabang buhok hanggang sa halos isang dangkal na lamang ang naging haba ng aking buhok. Ipinaayos yon ng mama ko sa isang barbero, kaya ilang buwan din akong nakapanlalaking gupit. Mas lalo tuloy ako naging tampulan ng tukso sa classroom dahil sa aking buhok. Natakot na rin ako sa pwedeng gawin pa ng tatay ko kaya nakipag-break na ako sa boyfriend ko ng time na yon. Ang akala ni mama ay pagdidisiplina ang ginagawang pananakit ni papa sa akin. Pero hindi niya alam na binubugbog ako ni papa kasi ayaw niya na may ibang lalaki na hahawak sa akin kundi tanging siya lamang. Impyerno. Yan ang isang salita na masasabi ko kung itatanong sa akin kung paano ko i-describe ang buhay ko sa sarili naming bahay. Impyerno dahil sa ginawa ng tatay ko sa akin. Akala ko noon ay wala nang mas hindi magandang mangyayari sa buhay ko. Pero meron pa pala. Isang araw ay kinausap kami ni mama. Magtatrabaho siya sa Hong Kong para raw mas malaki ang kikitain niya. Tutulungan siya ng kapatid niya na medyo nakakaangat sa buhay para makaalis. Natakot ako papadudot at inisip ko pa lamang na matagal na mawawala si mama sa bahay ay para na akong mamamatay sa takot. Mas magkakaroon kasi si papa ng kalayaan na gawin ang ginagawa niya sa akin. Kaya sinabi ko kay mama na ayaw kong umalis siya. Nakiusap ako sa kanya habang umiiyak pero aniya ay wala nang makakapigil sa kanya. Kailangan daw niyang umalis para hindi kami manatiling mahirap. Gusto rin daw niya na mapaayos ang aming bahay at makapag-aral ako hanggang sa college. Bilang ako raw ang panganay, ay dapat na makatapos ako para magawa kong tulungan ang mga kapatid kong mas nakababata. Narinig ko na pinipigilan mo ang mama mo sa pag-alis. Bakit, Annie? Ayaw mo ba na wala ang mama mo rito para nagagawa natin ang gusto nating gawin? Tanong sa akin ni Papa nang minsan akong naglalaba sa ilog. Pinuntahan pa niya ako roon para sabihin lamang yon sa akin. Ayoko po siyang umalis kasi mamimiss ko si mama. Pagsisinungalin ko. Marunong ka na magsinungalin ha? Akala mo yata ay hindi ko alam na kaya ayaw mong paalisin ang mama mo ay dahil sa ayaw mong nasusolo kita. Kahit lumuha ka ng dugo, aalis ang nanay mo, Annie. At huwag mong susubukan na gumawa ng hindi ko magugustuhan habang nandito pa siya. Dahil hindi mo magugustuhan ang gagawin ko. Nakangising banta ni Papa sa akin. Kagaya ng sinabi ni Papa ay nakaalis nga si Mama. Nagpunta sa malayo ang nanay ko nang wala siyang kaalam-alam sa totoong nangyayari sa akin. Mas lalo ako natakot sa sarili ko, Papa Dudut. Hindi ko na alam kung ano nga ba ang gagawin ng tatay ko sa akin ngayong wala na si Mama sa bahay at tanging ang kasama ko na lamang ay ang tatlo kong kapatid. Bago umalis si Mama ay kinausap niya ako. Bilang ako ang panganay at ate ay dapat maging responsable ako. Ako raw muna ang papalit sa kanya bilang nanay. Marunong naman daw ako magluto kaya kapag pagod si Papa ay ako na ang gumawa noon. Ako na raw ang bahala sa mga kapatid ko. Maging mabuting ate raw ako sa kanila. Gawin ko raw ang lahat upang maprotektahan ang mga kapatid ko kagaya ng pagpuprotekta na ginagawa niya sa amin. Kung alam lang niya, hindi niya ako nagawang protektahan laban sa asawa niya. Pero hindi ko rin masisisi si Mama kasi wala siyang alam. At naniniwala na ako na kung alam niya ang nangyayari sa akin ay ipagtatanggol niya ako laban kay Papa. Hindi ako nagkamali sa aking hinala, Papa Dudut. Nang wala na si Mama sa bahay ay mas naging malaya na si Papa na gawin ang pangahalay sa akin. May gabi na bigla na lamang niya akong gigisingin at patatabihin sa kanya para abusuhin. Wala na siyang pakialam kahit pa nasa tabi lamang namin ang mga kapatid kong mahimbing na natutulog. Ayokong makita nila ang ginagawa sa akin ni Papa kaya pilit akong hindi gumagawa ng ingay. Nagtitiis na lamang ako. Halos gabi-gabi niya akong ginagamit, Papa Dudut. Hindi ko na alam ang gagawin ko. Nang umalis ang nanay ko ay mas lalo akong nawalan ng pag-asang matatapos ang impyernong yon sa aking buhay. Pumasok sa utak ko na patayin ang tatay ko. Nagising ako, Isang gabi at bumangon ako para uminom ng tubig. Nakita ko ang kutsilyo at para kong binulungan ng demonyo na kunin ang kutsilyo at patayin ang aking ama. Sinunod ko ang bulong na yon at nang bumalik ako ng higaan ay dala ko na ang kutsilyo. Pero hindi pa man ako nakakalapit kay Papa ay bigla ko naisip na mali ang gagawin ko. Kung papatayin ko si Papa ay wala na rin akong pinagkaiba sa kanya. Makasalanan na rin ako kagaya niya. Ibabalik ko na sana ang kutsilyo sa pinagkunan ko pero nagising si Papa at nakita niya ako. Bumangon siya at inagaw sa akin ang patalim. Papatayin mo ko? Galit niyang tanong sa akin habang nakatutok ang kutsilyo sa leeg ko. Hindi po, tanggi ko. Anong hindi? Huling-huli kita na may hawak ka ng kutsilyo. Hindi mo ko mapapatay, Annie. Bago mo magawa yon ay sisiguraduhin kong maunahan kita. At isasama ko rin ang mga kapatid mo. Pananakot pa niya sa akin. Umiiyak ako sa sinabi ni Papa. Nakiusap ako na huwag niyang sasaktan ang mga kapatid ko. Naalala ko kasi ang sinabi ni Mama na protektahan ko ang aking mga kapatid. At nangako ako sa kanya na gagawin ko yon. Doon nakita ni Papa na kahinaan ko ang mga kapatid ko. Doon niya napagtanto na pwede niyang gamitin ang iba niyang anak upang madali niya akong mapasunod sa mga gusto niyang ipagawa sa akin. Pagsapit ng linggo ay nagsimba ako at humingi ako ng tawad sa Diyos dahil naisipan kong patayin ang aking tatay. Nakiusap ako sa itaas na sana'y gabayan niya ako at ilayo niya ako sa pag-iisip ng masasamang bagay. Sa kanya ko rin inilabas ang lahat ng sama ng loob at bigat sa aking dibdib. Iniling ko rin na sana ay matapos na ang lahat ng paghihirap na aking dinadanas at maliwanagan na ang tatay ko na mali ang kanyang ginagawa. Simula nang umalis si Mama ay mas naramdaman ko ang pagiging ate sa aking mga kapatid. Ako ang gumigising sa pangalawa kong kapatid tuwing umaga dahil pumapasok siya sa school. Ako na rin ang nagluluto ng aming almusal. Pag uwi ko sa hapon ay magsasahing ako at magluluto ng ulam. Tuturuan ko pa ang kapatid ko sa lesson niya sa school bago kami matulog. Tuwing Sabado ay naglalaba ako at maghapon kong inaasikaso ang aking mga kapatid. Kahit halos wala na akong pahinga ay hindi po ako nagrereklamo dahil alam ko na mas mahirap ang ginagawa ni Mama sa Hong Kong bilang isang domestic helper. Isa pa ay mas gugustuhin ko na maghapon akong gumagawa ng gawaing bahay at mag-alaga ng mga kapatid kaysa gawin ang mga gusto ni Papa. Simula rin nang umalis si Mama ay lumakas na ang loob ng tatay ko na bastusin ako kahit sa harapan ng aking mga kapatid. Minsan ay niyayakap niya ako at hinahalikan. Wala siyang pakialam kahit nakikita yon ng mga kapatid ko. Tinatanong ako ng pangalawa kong kapatid kung bakit ako niyayakap at hinahalikan ng papa namin. Ang sagot ko ay naglalambing lang si Papa at ganun talaga ang ibang tatay sa anak nila. Ayoko malaman ng kapatid ko ang ginagawa ng tatay namin sa akin. Hanggat maaari kasi Papa Dudut ay ayokong mamulat sa ganong kahalayan ang kahit na sino sa mga kapatid ko. Second year high school ako nang isang umaga ay magising ako nang nangangasim ang aking sikmura na parang may hindi ako nakain na hindi maganda. Hanggang sa magsuka ako Papa Dudut pero walang lumalabas sa aking bibig. Sa mga nakalipas na araw ay napansin ko na palagi akong inaantok. May pagkakataon na nakakatulog ako habang nagkaklase kami. Maraming beses yung nangyari at akala ng teacher namin ay hindi ko sila nirerespeto kaya pinatawag nila si Papa. Kinausap ng teacher ko ang tatay ko tungkol sa palagi kong pagtulog sa klase. Baka raw nagpupuyat ako. Ang sabi ni Papa ay hindi naman dahil maaga kaming matulog sa bahay. Bukod pa doon ay bigla akong naging malakas kumain na parang pang 2 taon na ang kinakain ko. Nagresulta yon para madagdagan ng paunti-unti ang aking timba ang Papa Dudut. Hindi ko alam ay napapansin pala ni Papa ang mga pagbabagong iyon sa akin. Isang hapon pag uwi ko sa bahay mula sa school ay may isang bagay na ibinigay si Papa sa akin. Gamitin ko raw yon. Wala siyang sinabi kung para saan ang bagay na yon. Basta sinabi niya sa akin ang instruction kung paano ko yon gagamitin. Kulay puti yon na ilang pulgada lamang ang haba. Pumunta ako sa maliit naming banyo at ginamit ang bagay na yon base sa utos ng aking tatay. After kong gamitin ay ibinigay ko yon kay Papa. Nakita ko na nagkaroon ng 2 pulang guhit ang bagay na yon at napansin ko rin ang pagpapawis ni Papa. Namutla ang labi niya at biglang natuliro Papa Dudut. Ano po ba yan? Curious kong tanong. Buntis ka, Annie. Hindi ka pwedeng mabuntis. Natataranta niyang bulong. Nanlamig ang buong katawan ko sa mga sinabi ni Papa. Para akong manghihimatay na hindi ko maipaliwanag. Yon ang pinakakinakatakutan kong mangyari. Ang magbunga ang kahalayan ng tatay ko sa akin. Sinabi ko sa aking sarili na hindi totoo ang lahat. At isa lamang yung panaginip. Gusto kong umiyak pero walang luha na lumalabas sa aking mga mata. Sinabi ni Papa na napansin niya ang mga pagbabago sa aking katawan at kung matatandaan ko raw ay ganun din si Mama kapag eto ay buntis. Ang pinagamit niya sa akin ay isang pregnancy test kit at iyon ang nagsabi na ako ay nagdadalang tao. 14 pa lamang ako ng panahon na yon, Papa Dudut. Kahit may mga nakababata akong mga kapatid ay wala pa rin akong alam sa pagpapalaki ng isang bata. Anong alam ko? Sa panganganak. Paano na ang aking pag-aaral? Hihinto na ba ako dahil buntis na ako? Kung titigil ako sa school ay paano na ang pangarap kong maging flight attendant? Napakaraming tumakbo sa isipan ko nang malaman ko na buntis ako, Papa Dudut. At halos lahat ay hindi magandang bagay. Isa pang kinakatakot ko ay paano tatanggapin ni Mama na ang ama ng batang dinadala ko ay ang kanyang asawa. Naisip ko rin na ang pagbubuntis kong yon ang maaaring maging daan para mabigyan ng tuldok ang pang-aabuso ng tatay ko sa akin. Kapag kasi nalaman ni Mama na nabuntis ako ay malalaman din niya ang tatay ng ama ng aking dinadala. Masisiwalat na ang kahayupan ni tatay. Kaya kahit ayoko na mabuntis pa sa edad kong yon ay may nakita akong maliit na pag-asa mula sa buhay ko na nabuo sa loob ng aking katawan. Ano na po ang gagawin natin, Papa? Yun ang tanging naitanong ko sa tatay ko nang sabihin niya na buntis ako. Hindi ko pa alam. Mag-iisip ako ng pwede nating gawin. Wala sa sarili niyang tugon. Hindi muna ako pinapasok ni Papa sa school habang nag-iisip siya ng gagawin tungkol sa aking pagbubuntis. Sinabi niya sa teacher ko na uuwi muna ako sa probinsya ng lola ko dahil may sakit. Baka raw 1 o 2 linggo akong hindi makakapasok. Habang ako naman ay naghihintay ng gagawin ni Papa, ay inisip ko nang malapit nang matapos ang impyerno sa aking buhay kapag lumaki na ang tiyan ko. Yun nga lang ay kailangan kong harapin ang kahihiyan at mga sasabihin ng tao tungkol sa akin kapag nalaman nila na sarili kong tatay ang nakabuntis sa akin. Ngunit may ibang plano pala ang tatay ko para hindi mangyari ang naisip ko, Papa Dudut. Dinala niya ako sa isang albularya na malayo sa aming lugar. Ang sabi niya ay ipapahilot niya ang tiyan ko para iposisyon ng maayos ang baby sa aking tiyan. Pero ipinahilot niya ako para malaglag ang bata. Sinabi pa niya sa albularya na malandi ako at nagpabuntis sa boyfriend ko kahit na hindi naman yun totoo. May mga gamot pa siyang pinainom sa akin hanggang sa tuluyang malaglag ang bata sa aking sinapupunan. Uli na para ma-realize ko na nakakaapekto pala sa baby yung mga gamot na pinapainom niya sa akin na inakala ko ay vitamins para sa buntis. Labis ang pag-iyak ko nang malaman kong wala na ang baby sa aking tiyan. Galit na galit ako noon kay Papa kasi niloko niya ako. Sinabi niya na makakabuti ang pagpapahilot at mga gamot na ibinibigay niya sa aking baby pero kabaligtaran ang mga nangyari. Nawala na ang daan ko sana para matapos ng lahat ng pang-aabuso ng tatay ko. Hindi talaga niya hinayaan na matuloy ang pagbubuntis ko sa takot niya na malaman ng lahat kung gaano siya kademonyo. Pati tuloy ang pag-asa ko na makawala sa tatay ko ay naglahong parang bula. Walang kaalam-alam ang mama ko sa Hong Kong na habang nagpapakahirap siya doon ay may ginagawa ng hindi maganda ang asawa niya sa isa sa mga anak niya. Ang mahirap pa sa sitwasyon ko ay wala akong mapagsabihan. Naiipon ang bigat sa aking dibdib na parang anumang oras ay sasabog na ako. Ganon ang pakiramdam ko, Papa Dudut. Dumating na ako sa punto na nilalamo na ako sa sobrang kalungkutan at depresyon. Nawala na ako ng ganang mag-aral. Pumapasok na ako sa school pero wala sa mga tinuturo ang isipan ko. Palaging lumilipad. Hanggang sa naisipan ko ng magpakamatay. Madalas kapag tulala ako ay iniisip ko kung paano ko wawakasan ang aking buhay. Isang umaga ng Sabado ay nagising ako na desidido na akong kitlin ang sarili kong buhay at naisipan kong gawin yon sa pagsapit ng gabi. Nagpaalam kasi si Papa noong isang araw na aalis siya ng bahay dahil birthday ng kumpare niya. Magiinuman sila at baka umaga nang umuwi. Umaga pa lamang ay ginawa ko na ang mga dapat kong gawin. Nagpaligo ako ng mga kapatid, naglaba at nagluto ng pagkain. Hanggang hapunan na. Masaya akong nakipagkwentuhan sa aking mga kapatid habang kumakain. Tanghali pa lang ay wala na si Papa sa bahay. Wala silang kaalam-alam na may masama nang tumatakbo sa utak ko ng sandaling yon. Hindi ko muna inisip si Papa dahil gusto ko nang maging masaya ako sa huling araw ko sa mundo. After na maghapunan ay nagkwentuhan muli kaming magkakapatid at bago sila matulog ay sinabi ko sa kanila na mahal ko sila. Ibiniling ko rin sa pangalawa kong kapatid na sabihin niya kay Mama na sorry at mahal ko rin siya. Nang makatulog na ang mga kapatid ko ay kinuha ko na ang nakatagong lubid sa aking lagayan ng damit. Kumuha ako ng upuan at itinali ang lubid sa kahoy na nasa itaas ng pinto ng aming maliit na kwarto. Isasabit ko na sana ang lubid sa aking leeg nang biglang magising ang bunso kong kapatid na 6 na taong gulang pa lamang ng panahong yon. Natigilan ako sa dapat na gagawin ko. Ate, bakit ka nakasampa sa bangko? Anong ginagawa mo dyan? Ang inosenteng tanong ng bunso namin. Parang may pumupukpok ng malakas sa ulo ko nang makita ko ang dalawa ko pang kapatid na nagising. Maging sila ay nagtanong kung ano ang gagawin ko. Napaiyak ako sa aking na-realize. Inalis ko ang lubid sa pagkakatali at buwaba ng upuan. Pakiramdam ko ay nagising ako sa isang mahabang pagkakatulog. Nang makita ko kasi ang mga kapatid ko ay naisip ko na masyado kong makasarili kung magpapakamatay ako. Paano na lamang din ang pinangako ko sa nanay ko na poprotektahan ko ang mga kapatid kong mawawala ako. Isa pa ay baka kapag nawala ako ay ibaling ni Papa ang pang-aabuso niya sa akin sa iba ko pang mga kapatid. Yun talagang hindi ko hahayaan na mangyari, Papa Dudut. Matapos kong mahimasmasan ay nagpasama ako sa mga kapatid ko na magdasal. Humingi ako ng tawad sa Diyos dahil sa munti ko ng pagpapakamatay. Nangako ako na hinding-hindi ko na yon gagawin alang-alang sa mga kapatid ko. Nagpatuloy akong mabuhay kahit pakiramdam ko ay patay na rin ako. Pinilit kong mabuhay, yun nga lang. May mga tao sa paligid ko ang nakapansin ng pagiging matamlay ko at isa na doon ang best friend kong si Chantal. Annie, bakit parang wala ka naman sa sarili mo? May problema ka ba? Mismo na ang mama mo? Ang pag-uusisa ni Chantal habang naglalakad kami pauwi mula sa eskwelahan. Pagod lang siguro ako sa mga gawaing bahay. Mahirap pa lang maging ate tapos panganay ka pa. Tapos wala si mama. Lahat ng bagay na dapat siyang gumagawa ay inako ko muna. Malungkot kong tugon. Ganon talaga. Buti na lang pala at bunso ako sa amin. Pero mahirap din ang ginagawa ni mama mo sa Hong Kong. Panigurado na malungkot siya kasi hindi niya kayo kasama. Ang sabi niya. 2 taon pa siya roon. Matagal-tagal pa. Sana talaga ay umuwi na siya kasi nakakapagod talagang maging ate ang turan ko. Naunang makarating si Chantal sa bahay nila. Yung bahay kasi namin ay malayo-layo pa at kung minsan ay inaabot na ako ng dilim sa daanan. Nang araw din na yon ay malapit na ako sa bahay namin ay narinig ko ang iyakan ng mga kapatid ko. Napatakbo ako dahil sa kaba at pagpasok ko ay nakita ko kung paano itinapon ni Papa ang pangalawa kong kapatid sa bintana. Malakas akong napasigaw at nagpunta sa labas para tulungan ang aking kapatid na umiiyak. Hindi man gaanong kataas ang bintana ay masasaktan pa rin ang kahit na sinong itatapon doon. Mabuti na lamang at gasgas sa tuhod at braso lamang ang nakuha niya at hindi ito nabalian. Talagang nagdilim ang paningin ko ng oras na yon, Papa Dudut. Binuhat ko ang kapatid ko at ipinasok sa bahay. Hindi ko napigilan ang sigawan ng tatay ko na wala siyang karapatan na saktan ng mga kapatid ko. Aniya ay nangupit ang kapatid kong yon ng pera niya. Sinabi ko na dapat ay pinagsabihan lamang niya kesa sa itinapon niya sa bintana. Paano kung napasama ng sobrang bagsak ng kapatid ko at hindi lamang gasgas ang inabot? Dahil sa pagsagot ko sa tatay ko ay sinampal niya ako ng malakas. Hindi pa siya nakontento doon at pinagsisipapan niya ako hanggang sa mawalan ako ng malay. Nang magising ako ay masakit ang buong katawan ko. Wala rin si Papa at mga kapatid ko lang ang namumugto ang mga mata ang kasama ko sa bahay. Tinanong ko sa kanila kung nasaan si Papa at ang sabi nila ay umalis na may kasamang 2 lalaki na hindi nila kilala. Lasing ba si Papa? Bakit gano'n ang galit niya kanina? Tanong ko sa pangalawa kong kapatid. Hindi ate, pero kanina ay may mga ginamit siya na umuusok Inaamoy niya. Pagkatapos bigla na lang siyang nagwala kaya takot na takot kami. Tapos sinabi niya na may nawawala siyang pera kahit na wala naman. Napagbintangan patuloy si Angel, sumbong ng pangalawa kong kapatid. Sa mga sinabi ng kapatid ko ay napagtanto ko na gumagamit ng ipinagbabawal na droga ang tatay namin. Kung ganoon ay hindi talaga kami ligtas sa bahay na yon. Lalo na kung ang epekto ng drugs kay Papa ay nagiging bayolente ito. Natakot ako para sa aming magkakapatid, Papa Dudut, at nang gabing yon ay nag-isip ako kung ano nga ba ang dapat kong gawin. Nararapat kasi na kumilos ako bago pa may hindi magandang mangyari at sa huli ay magsisi ako kasi wala akong ginawa. Nang mga sumunod na araw ay napansin ko na hindi na ako ginigising ni Papa kapag tulog na ang mga kapatid ko para gawa ng kahalayan. Wala akong maisip na dahilan kung bakit pero kahit papaano ay nagpapasalamat ako sa Diyos. Kasi isang buong linggo nang hindi ako ginagawa ng hindi maganda ni Papa. Yun nga lang hindi maalis ang takot sa akin nang malamang ko na nagdodroga si Papa. Sa tuwing kasama namin siya sa bahay ay palagi akong nasa tabi ng aking mga kapatid. Kapag naman nasa school ako ay palagi akong nag-aalala sa mga kapatid kong naiiwan sa bahay. Kaya kapag uwian na ay hindi na ako nagpupunta sa kung saan pa. Diretso uwi na kaagad ako, Papa Dudut. Isang umaga habang pinapaliguan ko ang bunso kong kapatid sa ilog ay napansin ko na medyo namamaga ang maselang bahagi ng katawan niya. Namumulayo na parang nabugbog. Nabahala ako kasi nang sabunin ko ang parte ng katawan niyang yon, ng kapatid ko ay napaaray siya. Masakit daw. Bigla akong kinabahan. Hindi ako makapagsalita dahil sa tumatakbo sa utak ko kung bakit masakit ang parteng yon ng katawan ng bunso kong kapatid. Tinanong ko ang kapatid ko kung ano ang nangyari at masakit yon. Nung una ay ayaw niyang magsalita at yuyuko siya sabay iiling. Pero hindi ko siya tinigilan. Si Papa bang may gawa sa iyo kung bakit masakit ito? Nangingilit ng luha ko habang nagtatanong. Isang tango ang naging sagot ng kapatid ko, Papa Dudut. Nanghina ako at hindi ako makapaniwala na maging ang bunso kong kapatid ay ginawa na rin niya ng kahalayan, Papa Dudut. Gusto kong magwala ng oras na yon. Gusto kong puntahan si Papa at tanungin kung bakit maging ang iba kong kapatid ay binababoy niya kagaya ng ginawa niya sa akin. Awang-awa ako sa kapatid kong bunso, Papa Dudut. Naalala ko kasi na ganong edad din ako nang simulan akong abusuhin ang aming ama. Kagaya niya ay hindi ko pa rin alam noon na mali ang bagay na yon. At inakala ko na isa lamang yung laro. Hindi ko alam na yun na pala ang umpisa ng impyerno sa aking buhay. Hindi ko muna ipinaalam sa tatay ko na alam ko na ang ginagawa niya sa bunso namin. Pasekreto kong kinausap ang pangalawa at pangatlo kong kapatid kung meron bang ginagawa si Papa sa kanila at sa awa ng Diyos ay wala naman daw. Clueless pa nga sila kung ano ang bagay na tinutukoy ko na ginagawa ni Papa. Sinabi ko na wala at huwag nilang mababanggit kay Papa na nagtanong ako ng ganon sa kanila. Ang nangyari sa bunso kong kapatid ang naging susi para kumilos na ako para matigil na ang kawalang hiyaan ni Papa. Kinabukasan ay nagpunta ako sa school noong elementary at nakipag-usap ako kay Teacher Rowena. Siya ang unang pumasok sa utak ko nang tanungin ko ang sarili ko kung kanino ako hihingi ng tulong. Sa kanya ko ikinuwento at ipinagtapat ang ginawa ni Papa sa akin simula nung ako ay bata pa lamang. Sinabi ko na natakot ako kaya hindi ako nakapagsalita. Maging ang nangyari sa bunso namin ay sinabi ko rin. Lahat ng detalye ng kademonyohan ng tatay ko ay sinabi ko kay Teacher Rowena. Matapos kong ihayag ang mga pangyayari ay tinanong ko si Teacher Rowena kung ano ang dapat kong gawin. Aniya ay kailangan namin magsampa ng kaso sa tatay ko. Hindi raw pwedeng hindi magbayad si Papa sa kasalanan nito sa aming magkakapatid. Wala nang oras na sinayang si Teacher Rowena at kahit meron pa siyang klase ay sinamahan niya ako sa mga pulis para maggabayan kami ng tama kung paano kami magsasampa ng kaso laban kay Papa. After naming magpunta ni Teacher Rowena sa mga pulis ay naging mabilis na ang lahat ng pangyayari. Kinabukasan ay may nagpuntang mga pulis sa bahay para arestuhin si Papa. Nagpamedical na rin ako at ang bunso kong kapatid para magkaroon kami ng malakas na ebidensya laban sa sarili naming tatay. Nang malaman ni Mama ang nangyari ay agad siyang umuwi. Mabuti na lamang at mabait ang kanyang amo at pinayagan siya na makauwi para makasama kaming magkakapatid. Pero na lamang ang paghingi ni Mama ng tawad sa aming magkakapatid higit sa akin dahil hindi niya kami nagawang protektahan. Sinabi ko sa nanay ko na huwag niyang sisihin ang sarili niya sa mga nangyari dahil kung meron man na may kasalanan ay walang iba kundi tanging si Papa lamang. Nagpasalamat din si Mama kay Teacher Rowena dahil isa ito sa mga tumulong sa akin. Tinanggap ko rin ang lahat ng sasabihin ng ibang tao nang kumalat na sa lugar namin at school ang mga nangyari. Mas mabuti na ang ganon kesa malaya si Papa at baka pati ang dalawa ko pang kapatid ay gawan niya ng masama. Ngayon naman ay nasa kulungan pa rin ang tatay ko. Hindi na siya makakalabas pa doon. Nung may nakaalam ng nangyari sa akin ay may mga taong tumulong sa akin. Karamihan ay financially. May mga tumulong sa akin para makatapos ako sa aking pag-aaral. Hindi ko na nga lang tinuloy ang aking pagiging flight attendant dahil mas pinili ko ang maging guro. At dahil na rin sa naging inspirasyon ko si Teacher Rowena. Sumali din ako sa isang grupo na nagbibigay ng tulong sa mga kabataang babae na biktima ng pang-aabuso. 5 taon na ako sa grupong yon at masasabi ko na marami pa rin pala talaga ang mga kabataang babaeng nakakaranas ng pang-aabuso na nangyayari mismo sa kanilang tahanan. At wala akong hiling na sana ay mawala na ang ganitong pang-aabuso. Imposible man pero sana wala namang masamang umasa, hindi ba? Hanggang dito na lamang ang aking sulat, Papa Dudut. Muli ay maraming salamat sa iyo dahil hinayaan mo kong ibahagi ang aking kwento sa inyong mga tagapakinig. Lubos na gumagalang, Annie. Napakasakit isipin na may mga bata at kabataan na nakakaranas ng pang-aabuso mula sa kanilang sariling kadugo. Para sa mga taong dumadaan ngayon sa ganito ay huwag kayong matakot na magsalita at humingi ng tulong sa may kapangyarihan o kung hindi man ay sa taong lubos ninyong pinagkakatiwalaan. Ang inyong boses ay magiging gunting na puputol sa pang-aabusong ito. At para sa mga taong mapang-abuso, tandaan ninyo na nakikita lahat ng nasa itaas ang ginagawa ninyo. At darating din ang araw na pagbabayaran ninyo ang mga kasalanan na inyong ginagawa. Maging mapanuri rin tayo sa mga taong malalapit sa atin. Kapag napansin natin na sila ay nakakaranas ng pang-aabuso, ay huwag tayong magdalawang isip na sila ay tanungin at tulungan. Huwag din natin silang huhusgahan, lalo na kung bakit sila noon lang nagsalita dahil hindi natin alam kung ano nga ba ang kanilang pinagdaraanan. Bagkos ay samahan natin sila laban sa kanilang kinakaharap hanggang sa ito ay kanilang malampasan at maparusahan ang dapat na managot sa batas. Magandang gabi po sa inyong lahat. Ako po si Papa Dudut. Maraming salamat po. Ang buhay ay mahiwaga, laging may lungkot at saya. Sa Papa Dudut Stories, laging may karamay ka. Mga problemang kaibigan, dito ay pakikinggan ka. Papa Dudut Stories, kami ay iyong kasama. Dito sa Papa Dudut Stories, ikaw ay hindi nag-iisa. Dito sa Papa Dudut Stories, may nagmamahal sa'yo. Papa Dudut Stories, Papa Dudut Stories, Papa Dudut Stories.